kami sa Naga. Saan na Robinson? SM City Naga. Pinagkaugan pa Jupit o may magpinaday. Pare. Robinson, saan ka ba kita? Sa Naga. Nandun ka na sa daday. I miss you, SM. Sa parking sa taas. Hindi ako bayad o nito? Lahat. Ayan. This week. At dapat parking. Luwas? Sa oras ng sanabi yan. Alas 3. Alas 3 sa hapon. Ha? Aling doles? Ay si Jollibee oh. Oh, nabuntong. JC Robredo Coliseum. Ha? Yan, nasa SM kami. SM Naga. Tungbo. Ganda ng bonsai oh, bonsai. Bonsai. Kami mga plantitos, plantitas. Yung ganda nito. Yan yung money tree yata. Ha? Ano yan? Parang mga Arakan sa mga tanom ni Felipe. Jollibee.
sa SM sana kami. May kasama kaming bata na hindi vaccinated. Camilla Homes. Related siya sa sexual immorality. Sobrang, hindi ko alam anong dito. Ganito na. Tagay siya lang. Ng ating bansa. Sobrang, pag nasa nakalagay sa Biblia, kasalanan sa kulang. Tingnan ko na kung ano ka. Ito ka nga. Sarili ka naman sa gudala niya. Hindi pa ko rate sa isira. Camilla Homes. Hawak nito. Naga City, Camilla. Nag-i-elpon kami, ikap, laka bukas. Camilla Homes, Naga City.